Maraming tao ang naaaliw sa hayop. Para sa ilan sa kanila, mas makatao pa ang mga hayop kaysa sa mga tao. Siguro, kaalinsabay ni Aesop, may mga kwentong bayan ring lumaganap sa ating kapuluan. Inutok na lamang natin ang salitang pabula na batay sa forte ng mga kwento ni Aesop na pawang mga hayop pero may mga gawi at kaasalang tao. Pero patuloy ang mga kwentista sa buong mundo, sa mga babasahin man o sa pelikula at telebisyon sa paglikha ng matauhang hayop. Patunay na kinagigiliwan pa rin ang pabula dahil sa makapaghatid ng aral at mailarawan ang kultura ng isang lugar. Magandang umaga, ako si Ginoong Randy A. Panyas at samahan ninyo ako sa pagdalakay sa akdang pampantikan na isang pabula. Ang pabula ay nagmula sa taong Griego na mythos na ang ibig sabihin ay mito o myth. Ito ay nagsimula sa tradisyong pasalita at nagpasalin-salin sa iba't ibang henerasyon. Ang pabula ay isang uri ng piksyonal na panantikan na ang mga tauhan ay mga hayop, halaman o mga bagay na may puwersa ng kalikasan. Ang mga pabula ay lumaganap rin sa iba't ibang bansa kabilang ng ating bansa. Naging laganap ito bago pa dumating ang mga mananakop. Nagamit din ng ating mga ninuno ang mga kwento at aral na taglay ng mga pabula sa pagtuturo ng kagandahang asal at mabuting pamumuhay sa mga tao. Ang pabula sa mga tauhang hayop, masalamin ang mga katangiang taglay ng mga tao tulad ng pagiging malupit, makasarili, mayabang, madaya at iba pa. Tinuturo rin ng mga pabula ang tama, mabuti, makatarungan, at makataong pag-uugali at pakikitungo sa kapwa. Lumaganap ang mga pabula dahil sa mga magandang aral sa buhay na dala nito. Si Aesop ang ama ng mga sinaunang pabula. Siya ay nakalikha ng mahigit 200 na pabula. Si Marie de France, noong 12th siglo, isinalin niya ang mga gawa ni Aesop mula sa Ingles patungo sa wikang Anglo-Norman French. At si Jean de La Fontaine, ang pinakatanyag na pabulistang Pranses. Atin ang saksihan ng isang pabula na pinamagatang Ang Sutil na Palaka mula sa The Green Frog, isang pabulang Koreano, Salin Teresita R. Laxima. Noong unang panahon, may isang berdeng palaka na nanirahan sa isang lawa kasama ang inang palaka na isang byuda. May pagkasutil ang berdeng palaka. Hindi niya sinusunod ang mga pangaral ng ina kapag may sinabi ang inang palaka. Kabaligtaran ang ginagawa ng berdeng palaka. Kapag sinabi ng ina sa bundok siya maglaro, sa sapa naman siya maglalaro. Kapag sinabi ng ina na umakyat, bababa naman siya. Kapag sinabi ng ina na sa kanan, sa kaliwa siya pupunta. Lubhang nababahala ang inang palaka sa pagiging sutil ng berdeng palaka. Lagi na lamang, kahihiyan ang binibigay ng berdeng palaka sa ina. Bakit hindi siya tumulit sa ibang batang palaka na magalang at masanurin? Himutok ng inang palaka. Kokok! Kokok! Ano lamang nangyayari sa kanya kapag ako'y nawala na? At anumang oras ay maaari akong mamatay. Kailangan gumawa ako ng paraan upang maputol na ang pagiging sutil niya. Kokok! Kokok! Sunod-sunod na nausal ng ina sa sarili. Araw-araw ay pinangaralan ng inang palaka ang berding palaka tungkol sa kabutihang asal,
Subalit patuloy na binabaliwala ng Berling Palaka ang pangaral ng Inang Palaka. Nagpatuloy pa rin ang Berling Palaka sa pagiging sutil hanggang sa dumating ang panahon na naramdaman ng Inang Palaka na siya ay mamamatay na. Tinawag niya sa kanyang tabi ang Berling Palaka at kinausap ito ng masinsinan. Ibig ng Inang Palaka na mailibing siya ng maayos sa bundok. At dahil sa alam niya ang ugali ng Berling Palaka, nakabaligtaran ng kanyang bilin ang gagawin nito. Pinili ng Inang Palaka ang mga salitang gagamitin niya sa pagkausap dito. Hindi niya sinabi sa Berling Palaka ang totoong nais niyang mangyari sa halip iniban niya ang bilin sa Berling Palaka. Ilibing mo ako sa sapa. Huwag mo akong ilibing sa bundok. Sunod-sunod na bilin ng ina sa Berling Palaka. Nakikinig ng buong Kapanglawan ang Berling Palaka sa ina habang ito'y nakuyoko. Kakok! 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 Ipinapangako ko, ina. Gagawin ko ang bilin mo. Paniniyak ng Berling Palaka sa ina. Pagkaraan ng apat na araw, namatay ang Inang Palaka. Ganun na lamang ang pagsisisi ng Berling Palaka. Alam niya na siya ang dahilan ng maagang kamatayan ng ina. Kaka! Kaka! Patawad, ina. Patawad. Dahil sa pagiging swail ko, lagi ka na nagdaramdam sa akin. Kaya ka nagkasakit at maagang namatay. Paninisi ng Berling Palaka sa sarili. Susundin ko, ina, ang bilin mo sa akin na ilibing ka sa pangpang ng ilog. Wika ng Berling Palaka. At kahit alam ng Berling Palaka na hindi tama na ilibing sa pangpang ng ilog ang ina dahil sa mabilis at malakas ang alon, baka maanod ang libingan ng ina at dahil sa ito ang bilin, inilibing niya sa pangpang ang namatay na ina. Kapag malakas ang ulan, binabantayan niya ang libingan ng ina. Nagdarasal siya ng taimtim na naway huwag lumaki ang alon, baka matangay nito ang libingan ng ina. Subalit, tulad ng dapat asahan, dumating ang ulang habagat at tumaas at lumaki ang alon, naanod ang libingan ng Inang Palaka. Ganun na lamang ang hagulgol ng Berling Palaka. Naupo ito sa ilalim ng malakas na ulan at doon nagpatuloy sa walang humpay na pag-iyak dahil sa nangyari sa libingan ng ina. Ito ang dahilan ayon sa marami kung bakit tuwing umuulan, umiiyak ang Berling Palaka.